Alright, let's go mga katribo. What is up to all of you guys? Welcome back to your channel. This channel exists because of you. Kaya kung bago ka lang sa ating channel, please do subscribe and welcome to our tribe. And for today's video, pupunta tayo sa Huntington Beach para manood ng Pacific Air Show. Ang makikita natin doon guys, mga fighter jets na mag-exhibition. Ang magpe-perform doon sa ngayon ay ang Thunderbird, Blue Eagles at marami pang iba. So let's find out mga katribo. Samahan nyo ako sa aking biyahe and let's go. Dito tayo bumuntat sa dream car ko, Ford Mustang Shelby. Ganda. Bibili rin tayo yan. Siyempre alam nyo na, pagbili natin yan, luma na yung sa kanya. Naka Shelby si Chong oh. Ganda. Sports car, yung red. Sarap sa tenga. Sarap na sa mata, sarap pa sa tenga. Naku, hindi nagkakalayo ng tunog si Carol at saka yung kanyang kotse No, di ba mga katribo? Hindi nagkakalayo, di ba? Ang nagpagkakaiba lang 4 wheels yung sa kanya, sa akin 2 wheel. Angas! Pero syempre, advantage tayo dyan dahil tayo pwede sumingit pero siya hindi. Singitan na natin. Tapos sabay senyatan natin nice car! You know? Sarap. Old car. Oldies but goodies. Nice! Nag-thumbs up siya. Angas. Dito sa California, marami kang makikita naglilipa ng mga old car, tapos mga sports car na bago. Ano lang dito yan, pangkaraniwan mo lang makikita dito yan sa California. Eto na tayo. Dito na tayo sa Huntington Beach. Daan muna tayo sa isang stretch. Tingnan muna na, surveillance muna natin yung lugar kung saan tayo pwedeng mga mote ng parking. Ayan na, traffic na po. Ayan po ang sitwasyon ng kahabaan ng PCH dito sa Huntington Beach, kung saan siksikan, bumper to bumper ang traffic. Sabi nga ng mga Ilocano, bumper to bumper. Nagpunta ako sa Maynila, grabe ang traffic, bumper to bumper. Sabi nga ng mga Ilocano nating kababayan dyan, what's up sa inyo? Ayan, left and right, puno na po ang ating parkingan. Pati sa loob, puno na. Sige tayo, pwede tayo dyan. Ayun, may mga motor riders, buli natin. Ayan guys, ayan mga katribo, nandito tayo ngayon sa kahabaan ng PCH Huntington Beach, California. Dito nagaganap ang air show. So surveillance muna natin yung paligid. What is up guys? Magjowa. Oop, may police patrol. Huwag tayong magkamote pag may police, delikado. Baka ma-Julie Vega tayo mahirap na. Matikitan tayo. Huntington. Alright, dito wala ng traffic. Dun siguro sa bandang entrance marami. Isang stretch tayo, pakita ko sa inyo. Tapos balik tayo. Wow, muntik nang magdamit si ate Alright, wala, hindi masyadong puno yung yung sand. Ito ang main entrance dito sa main. Ayan Duke. Ayan ang main entrance. Ayan ang pier, Pacific Air Show. Dito tayo tumabi sa poging-poging Lamborghini na to. Angas tingnan nyo naman mga katribo. Ayan siyempre bibili rin tayo niyan. Pagbili natin yan, luma na rin yung kanya. Diba? Pogi ito pogi, mas pogi. Let's go guys, tingnan natin. Meron tayong nakitang aksidente. Ayan, may natumba.
Solid oh. Ayun oh, kala mo malalaglag sa ano eh, no? Alright. Yes sir. Sabi ko nga sa inyo, kapag nandito kayo, sobrang ma-appreciate nyo yung mga stunt. For sure sa video, medyo maliit sila. Yun oh. Yes sir. Solid. Ayun no. Oh. Solid. Lupit talaga. Yes sir. Grabe no. Lupit ng piloto na to ah. So yun mga katribo, the Pacific Air Show is annual air show in Huntington Beach, California. The first Pacific Air Show, it's called Breitling Huntington Beach Air Show. Then later, the Great Pacific Air Show. Tapos nagsimula lang siya noong 2016. $105 million ang kinikita ng event sa 3 days event. So malaking tulong siya sa Southern California, sa Orange County specifically. Ang mga nagpe-perform dito ay ang US Navy Blue Angels, US Air Force Thunderbirds, Royal Air Force Red Arrows, and Canadian Forces Snowbirds. So 4 na teams yung nagpe-perform every year. For sure sa video hindi mo siya ma-appreciate, medyo maliliit lang yung plane. Pero kapag nandito ka talaga sa event, sobrang ganda. Tsaka yung mga stunts nila ang gagaling. Yung mga twist and turn nila, yung paikot-ikot na gano'n. Akala mo yung parang malalaglag na sila sa ocean, pero bilang gaganon. So 3 days event siya, Friday, Saturday, Sunday. So kung meron kayong chance pumunta dito, pasyalan nyo dahil sobrang enjoy. Actually wala namang entrance yung iba. Dala ka lang ng tent mo, dala ka lang ng sarili mong mat. Pwede ka nang humilata sa sand. So wala namang entrance. Pero merong specific na spot doon na meron talaga silang seating reserve. Pwede ka rin doon, meron yun, may bayad yun. Pero kung budget friendly lang, sabi ko nga, magdala ka lang ng tent mo, sarili mong mat, pagkain, upuan, that's it, good to go. And makakanood ka na ng air show. Well, tulad ko ngayon, nandito lang ako sa, tingnan nyo guys, yung posisyon ko, nandito lang ako sa grass. So, ayan o, diba? So, napapanood ko na siya dito, diba? So, wala akong binayaran. Katabi ko lang si Taro. Oh, see that? Yes sir! Kita nyo yun? Bigla-bilang dumadaan sa likod natin. I hope sana nag-enjoy kayo sa ating vlog for today. And salamat sa lahat ng suporta nyo, sa lahat ng nanonood sa aking channel. At gaya nga ng paalala ko sa inyo parate, don't forget to pray, always be grateful, be humble, be joyful, and be hopeful. And always have a good vibes and a God vibes. And spread the love, mga katribo. See you to the next one. Say hi naman kayo sa vlog ko, say hi. Hindi nyo ako sinamahan sa air show. Ha? Hello vlog people. Okay naman. I can barbecue guys. Time to eat. Time to eat. Alright, mga katribo, yan ang ating mga kasama kay BBQ after the show. Say hi! Alright. Manonood na lang ako ng vlog. Manood na lang kayo ng vlog ko. Wala na tuloy.